sound check, test mic, sound check, test mic. So welcome po ulit guys sa ating channel, Stock Play. At bago po na natin pag-usapan ang mga top trending stocks sa araw na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. At pakipares na rin po si all button para palagi po kayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market. So, don't forget to follow my account sa my Instagrams. So, pakisearch lang po, stock play. So, ito po yung pinaka, ano ko, no? Ayan. Yung aking account. So, meron na po tayong 1.5 followers sa may Investagrams. So, bago po tayo magsimula, so, nais ko lang po i-share to Kasi, wake up price cycle. So, for every stock kasi, meron tayong four cycle na tinatawag, ano? So, bali sa part na to, kung titignan natin, meron tayo ditong accumulation phase or tinatawag na area wherein si oversold is nakikita. Ayan o, oh, diba? Tapos, so after this accumulation phase, so syempre, tataas na yung price. So, we have here the markup price. Okay? So, pagka po marami ng demand, or mataas po yung demand sa isang stock. So, syempre, tataas yung price nyan. Then, afterwards, so, pagka po yung, yung isang stock is overbought na, so, almost overbought na, no? Or, asya as po ay naglalaro na sa overbought area. So, this part is tinatawag na distribution area na po yan. And afterwards, Ayan. So, eto na po siya, no? Supply is greater than demand. So, meaning po, sa part na to, nagbebentahan na po yung karamihan. So, this is the markdown piece. So, kaya po natin ito nabanggit. So, titignan natin mamaya yung mga stocks na trending, ano? Kung saan na po sila na part dito. Ayan. So, for every stock kasi, meron po yung tinatawag na market cycle. No? So, first, accumulation. Second, markup pace. Yung third, distribution pace. And yung pang-apat is markdown pace. No? So, for markup pace, so very obvious naman na pataas yung price. tiba So, the demand is greater than supply. Ayan tapos overbought tapos eto nga markdown phase naman pagka supply is greater than demand okay so sa part po na to maraming nagbebentahan tapos sa markup phase naman is mas marami yung nagsisibilihan okay so ngayon let's proceed oh yan so mag start po tayo kay APL siguro no? So, wait lang. Ayan. So, unahin natin sa APL. So, punta muna tayo sa daily chart. Okay. So, base po dito guys, kung i-apply po natin si week of market cycle, So, what do you think, guys? So, sa part na to, okay, sa baba is accumulation pace, no? And it's uh, a very obvious naman si APL is nasa saan. Okay, so pwede natin sabihin na siya ay nasa markup pace. Diba? Kasi pataas pa naman eh. So, tignan natin. Kung sya ba ay Nasa ano na ano Distribution phase na ngayon Ayan, Kasi pedyo binuhusan na eh Pero tignan pa rin natin ano Ayan so let's see Okay So dito po sa ating Daily chart So medyo nagkabuhusan kanina ano Diba so very obvious naman So, na-hit ni AP Eleto 0.25 ano Okay, around here Diba? So, nagano to Nag-flooring Flooring siya guys So, from here Tapos, hanggang dito sa pinakababa So, almost ilang percent Almost 30% guys, ano? ba diba? Ayun, pero ano din siya, pinush din siya. So marami pong nag buyback dito sa part na 'to, which is around 0.25, no? So ngayon tignan natin sa ano, sa lower time frame. Ayun, para mas makita natin yung talagang ma uh, trend, no, ni APL. So based po dito, okay? So, meron tayong o, sinamang trend line sa may baba. O, diba? So, this is the last trend line sa baba. So, we have here series of touches. So, wait lang. Okay. So, we have 1, 2, 3, 4, and 5. O, diba? So, bali sa part na to kay APL. So, sideways kanina eh. ba diba? Pero sa part na to nagkaroon na shake out oh. diba? Ayan. So, marami po nagbentahan pero naitulak din siya papataas. Ayan. So dito po sa 1 hour chart kung papansinin natin. So this is a doji candle, no? Na 'di ba? So pagka po doji candle, guys, kuisi search natin 'yan, ano? So i search natin. Pagka doji candle, doji candlestick. So si opening and closing price is the same, no? So ito siya. So punta tayo sa images. Mahilig tayo sa mga image, no? Ayan. Okay, so ito yung example niya, guys, ni Doji Candle. So, same lang yung opening and closing price. O, ayan, oh, ayan, no? Diba? Okay, sa baba, ayun siya. Tapos, sa taas, ito. So, kung babalik tayo dito sa chart natin, So, very exact naman, di ba? So, this is a doji candle. So, pagka doji candle, siya po is neutral, no? Di ba? So, hindi po siya bullish at hindi rin po siya bearish. So, ang titignan natin, since malapit po siya sa may resistance, so, let's say na siya ay magre-retest dito. Ayan, so possible eh, di ba? Kasi nga neutral eh. So, if bearish, okay, sa APL, so possible na ma-hit ulit ito guys, ano? Si 0.3, or sabihin na natin 0.31 to 0.29. Or 28, no? May sa part dito. Ayan. So, ito po yung magiging ano natin, range, no? 0.31 to 0.28 ayan so yan po guys yung magiging ano natin support ayan. kasi meron tayong trend line dito tapos support natin is here o, ba? Diba? so ito yun eh. O, ayan so kung sya naman ay magbe-breakout So, ang possible target natin dito kay APL is eto guys. Eto. So, series of touches dito eh, di ba? So, 1, 2, 3. Okay. So, eto po yung first target natin, ano? 0.35 So, kung magbe-breakout pa dyan, ang next na is here, which is around 0.37. O, oh, dyan, guys. O, oh, ayan. So, let's go back sa daily chart. So, dito kasi spinning top eh. Kaya sa baba, di ba? So, mahaba po yung week sa may taas at mahaba din yung wick sa may baba. So, this is a spinning top, no? So, tignan natin sa, ano, sa Monday, no? Kung siya ba ay bubuhusan pa or aakyat na ulit. Tapos, sa moving average, so, 50. Okay, 50. Ayan, yun diba So very obvious po ano? Siya po ay nasa markup phase. Pero tignan pa rin natin kasi binuhusan na siya. Eh. O di ba? So ilang percent na 'yan from the top. So dito po tapos hanggang dito sa may pinakababa. So almost 50% na 'yan, ano? So tignan natin kung makakabawi. So kung di po siya mag-ano, magki-create ng higher high. So, meaning po nyan, possible, this is the distribution phase. Okay? So, tignan pa rin natin, ano? So, for now, ang sasabihin natin dito is, this is a markup phase. Okay? Ayan, kasi pataas pa naman eh. So, tignan natin, ano? Kung sa next week is magpiprint out pa ba siya ng Higher high Ayan, so tignan natin ano So ito po ang dapat niya I-break Si, ano ba to 0.47 Ayan, so dapat Makapanik si APL dito, no Sa may 0.47 So if not So possible This is the Distribution pace Okay, so tignan natin Ayan So, ito si 50. Ito si blue line. Tapos, si 100. So, okay pa naman, ano? ba? Diba? Tapos, 200. Good. So, what about kay cloud? So, kay cloud, flat yan. O, oh, ba? Diba? Ayan, kasi lower high eh. So, we have here high, lower high, lower high. Diba? ba? Tapos, sa may baba naman, low, lower low, lower low. So, this is a bounce, no? Eto. Sila's candlestick sa ating daily chart, no? Tapos, dito naman sa ating RSI. So, medyo hindi maganda to, no? So, hindi po siya magandang pangitain kasi hindi po siya nag-hold sa may support. O, diba? So, sya po ay nalaglag. So, bali sa part na to kay RSI, kay APL. So, i-check natin. So, what's next? So, next support dito is, ayan, so hanapin natin, ano? Support. So, saan pwede? So, possible dito, guys. Support. oh Ayan. Okay, pero dito meron din eh. Okay, so dito oh. ba? So, diba? Ayan. So tignan natin ano. Kung siya ay magbabounce kasi ano na siya eh. Spinning top eh no? sa daily chart. Ayan, so tignan natin. Pero sa early chart, siya ay doji candle. So tignan natin ano sa Monday. Tapos kay MACD. So medyo nag-flip na pababa si MACD line. So this is a bad sign pag kaganyan guys. Right? Ayun oh. Tapos sa histogram natin, series of lower highs. Ayan. So base po dito sa ating MACD, si APL is still bearish pa rin. No? Since kung papansinin natin, so series of lower highs pa rin yan, ano? Diba? O, ayan. Tapos sa volume, so sell off to guys, no? So very obvious naman, sell off guys. Ayan no, sell off. So wala pa po tayong ano dito, bounce. So bali dito, support So, saan yung support kay EPL? So, possible dito. Ayan. So, ito po yung support dyan. Ano? Yung swing low niya rito sa baba. Ito. Ayan. Tapos, meron ba tayong trend? So, I think bukang wala naman. Ano? Ayan. So, save natin. Save natin yan sa EPL. So, next natin is wait lang. So, ang tagal, Ayun. Okay na. And si BSC naman, ano? So, let's jump from APL to BSC. So, check natin to, no? Yung sa market cycle niya. By, by tuloy. Based kay week off, no? week of market cycle. Ayan. So, dito rin guys, di ba? kasi maraming ano yung naiipit eh, di ba? Marami sa akin nag-message na maraming naipit, pero medyo happy na sila kasi nag-bounce ng konti, ano? Ayan. Kasi kung papansinin natin, for every stocks, or for every stock, so, meron po silang cycle, no? So, yung pinakita natin kanina. So, dito buhay kay BST, kung papansinin natin. So, tapos na si accumulation phase. Ito yun eh. diba? Tapos, market cycle. So, ang susunod dyan, syempre, is accumulation or ano tawag doon? Markup phase, no? Okay. So, dapat pataas yung kanyang trajectory. Ayan. Tapos, so, pagka medyo, ano na, medyo sideways na siya sa may taas. So, possible, ito yung kanyang distribution pace, no? So, tignan natin. So, hanggat hindi po siya nag-create ng another higher high, So pwede po nating sabihin na ano na to. Distribution phase na no or markdown phase na to guys. Hindi ba? And kasi kung titignan natin sa may picture, ay wala na pala. So check natin ah. Sana nga 'yun. Market cycle week of kasi kung titignan natin, di ba? So, we have four paces. So, ito siya. No? Oh, eh. Kaya marami na iipit, guys. Ano? So, dapat kasi, wag po natin pairalin yung FOMO na tinatawag. Di ba? Ayan. So, pagka-flat pa, sa baba. So, this is the accumulation phase. At kung titignan natin dito kay BSC, so, very obvious naman, Ito siya, no? di ba? Tapos, so, balik tayo dito. Mark up phase. So, pataas yung kanyang trajectory. Okay? So, pataas din to, di ba? So, very obvious naman. Tapos, kung babalik tayo dito, So, pagka distribution phase na po so pa sideways na siya tapos hindi na po siya nag-create ng higher high so very obvious naman ano and sa part na to titignan natin so what do you think so for BSC kung titignan natin so there is a possibility pa rin na ano to ano na mag-create ng higher high. So, yun nga lang, hanggat hindi po siya nag-create ng higher high, so hindi po natin pwedeng sabihin na, uy, tataas to. di ba? Okay, so wala naman tayong basis na tataas. Okay? So using this technical, so kung hindi natin gagamitan ng fundamental, okay, so ano siya sabihin natin dito? So this is 50-50 guys, no? Okay, pagkaganyan. So, sa next week, tignan po natin, ano, kung siya ay magre-retest dito. And, uh, much better po kung mag-create nga siya ng higher high. So, for now, so, tignan natin, ano, kung siya ba ay, ano na, distribution pace na or markdown pace na to. Ayan. Ayan, kasi wala pa namang higher high, eh. So, for now, yun muna, ano. Ayan, kasi ano siya eh, series of lower highs. So, alam natin pagka series of lower highs, ano yan? Bearish, no? Ayan, no? High, lower, high, lower, high. di ba? Tapos, low, low, lower, low, lower, low. So, nag-bounce lang to guys, ano? Ayan, sa may support na na natin. Right? which is around 0.95. So, sa dunis po, tignan natin kung siya ay magre-retest dito. Ayan. Sa so, 1.43 pesos. Okay, sa part na to. O, dyan, ano? Ayan. So, burahin na natin itong na drawing natin na yan. Tapos, ito rin. Ayan. So, sa moving average, so, 50, tapos 100, tapos 200. Okay. So, okay pa naman, ano? Diba? So, 50, 100, tapos 200. So, by the way, guys, kaya po tayo gumagamit ng moving average. Pwede para makita natin yung trend, ano? Kung siya ba ipabagsak na talaga, or pataas pa. So, for now, okay pa naman yung mga, ano nya, moving average. So, what about naman kay cloud? So, kay cloud, so, dapat flat yan, kasi lower high. Eh. 'Di ba? Lower high sya, bearish. O, yan. So, flat si upper and lower cloud. So, dito naman sa RSI natin, Okay. So medyo nag-bounce pero hindi pa rin po yan convincing ano. 'Di ba? Kasi nalaglag siya sa may trend line natin ano. So we have here the trend line 1, 2, 3 and you know, 'di ba? Nahulog siya, guys. Tapos nag-bounce lang ng konti. So hindi pa po yan convincing na talagang siya ay tataas na ulit diba di ba? And here kay MACD. So, for now, siya ay bearish niya. and kasi nag-flip si MACD line pa o, tapos, dito naman sa histogram, series of lower highs. Right? Ayan, o. Oh. So, for now, si BSC is bearish. Okay? So, nag-bounce pa lang siya. Bounce, bounce. So, magiging bullish tayo kay BSC pagka siya po ay nag ng higher high dito sa may volume. So, dapat makapanik siya rito sa may resistance natin. Or, si, or yung sa ano natin, ano, sa may previous high guys, which is around here. Okay, sa part na to. So, tignan natin, ano. So, hindi pa po siya convincing na talagang tataas ulit at mag-create ng higher high. Kasi nga, Okay, sa mga indicators natin, looking bearish pa rin. Ano? Pero tignan natin kasi there's a possibility pa rin na ito ay magkikreate ng higher high dito sa may volume. Ayan, so tignan natin sa lunes, no? Ayan, so save natin. So save natin yan. So by the way, sa Saturday, saka sa Sunday, i-ano natin, ano? So, mag-create tayo ng video about sa may big picture analysis kaysa sa mga top trending stocks. So, next po natin si PHA. So, medyo matagal yung ating ano, ngayon, ano, discussion at sinasamahan natin ng market cycle. Eh. Ayan, kasi importante guys yung market cycle para makita natin yung trend. ba? Diba? So, paano nating ma mamamaximize yung profit kung tayo ay bibili na sa may taas? ba? Diba? So, so, meron nga tayong kung ano kasabihan sa stock market, buy low, sell high. Diba? So, dito rin guys, kung papansinin natin, ano? So, sa part na to, tignan natin sa monthly chart. So, base po dito kasi, kay PHA, so, ang kanyang accumulation pace is here, which is around 0.27 peso. Diba? So, very obvious naman yun, no? Diba? Sabi natin, buy low, sell high. So, kung bibili ka ngayon, what do you think? So, siya po ay nasa taas na, guys. O, diba? So, hindi natin, ano to, no? Hindi po natin binabash yung mga stock. No? Ayan. So, base po ito sa market cycle. O, ayan, eh, diba? So, we have here accumulation, markup, distribution, tapos markdown pace. So, sa part na to kay PHA, kung papansinin natin, so, kayo na po ang humusga. So, what do you think? Ayan, no? Kasi sa part na to, ito yung kanyang accumulation phase sa baba. O, ba diba? So, sa part na to, so, very obvious naman, ano? Siya ay nasa markup phase. Right? So, ang pinaka aabangan natin dito is yung kanyang distribution pace. No? So, sa part kasi na yun, marami nang maiipit lalo. Pero since okay, marami naman siyang progress in terms of uh, fundamental, di ba? Kaya tignan natin kung hanggang saan yung abote na ni PHA. Ayan. So, dito kasi ang pinakamataas is 3.8 something, ano? 3.8 pesos. Ayan. So, tignan natin kung siya ay makakapanik pa ron. So, let's go back sa daily chart. Ayan. So, since uh, this video is recap lang naman, ano? So, punta tayo dito sa may daily. So, based dito, so, this is a bounce, right? So, yung support natin, sa 2.4 Okay, so medyo ano naman siya Respected naman ano si 2.4 pesos Tapos yung resistance natin dito is Here sa 2.75 O guys So tignan natin sa Monday Kung siya po ay mag-retest dito for breakout no, Sa 2.75 to 2.9 pesos Okay sa part na 'to 'yun. Ito yun. Ayan. So tignan natin ano. Ayan. So para siyang ano eh hammer candle, eh, 'di ba? So medyo maikli yung wick sa may baba, ay sa may taas pala. Tapos mahaba yung wick sa may baba. Ayan. So this is a hammer candle stick. 'Di ba? So tignan natin ano kung magre retest dito. Ayan. Tapos, so, sa moving average, so check natin, okay, 50, 100, tapos 200. So, okay pa naman, di ba? So, 50, 100, tapos 200. Tapos dito kay cloud, Ayan So, ito na si cloud. So, flat. Okay, so, hindi siya convincing na ano, na, na siya ay pa-uptrend. Kasi, flat si lower, eh. So, dapat kasi pareha siya pa kaya ano, si upper cloud and lower cloud. Ayan. So, this is a bounce. So, bounce yan, guys. Bounce. So, dito po sa RSI, so, very obvious naman si PHA is nag-bounce po sa may support. So, tignan natin kung masusustain yun, ano? So, this is a bounce. Tapos, kay MACD. So, medyo looking bad pa rin to guys. Kung papansinin natin. So, bakit po? Kasi nagko-converge si MACD line and signal line. Ayun, okay, ano? So, naglalapit po, ano? So, pagkaganya kasi possible is magkaroon niya ng crossover which is bearish ano tapos sa histogram series of lower highs so base po dito sa ating MACD kay PHA siya po ay bearish bearish for now na, ano? ayan so tignan natin sa lunes kung mag-iiba ang ihip ng hangin ano so dito rin so medyo malapit naman siya sa may ano niya sa prior high niya or sa may previous high which is around here so tignan natin kung siya ay magpiprint out ng higher high so magiging bullish po tayo dito kay PHA pagka po siya ay nag create ng higher high sa may volume or sa ating OBV so for now, okay, wala pa naman so expect natin na siya ay magre ano? so let's say ayun sa bullish perspective yun ano? na siya ay mag create ng higher high So, syempre, yung support natin dito, yung previous low niya. So, eto yun. Support. Ayan. So, save natin, ano? So, almost lahat po is nasa markup phase na. No? So, tignan natin kung hanggang sa inyo aabutin nun. Right? So, wala namang forever. Okay, sa lahat ng bagay, wala pang forever. Okay. Pero syempre, for every rule, there is an exception, ano? Diba? So, next natin is AR. So, check natin tong sa AR, no? Check natin to So, dito kay AR. Ayan, so, nag-retest dito, eh. Sa ating trendline, ano? Diba? Diba? So, we have here 1, 2, 3, 4, and boom. Diba? So, this is a huge shakeout kay AR, no? And kasi nabutas yung ating trend line, no? Tapos, pinitik ulit pataas. No? Diba? So, katakot yan kanina, no? So, bali sa part na to, tignan natin kung siya ay magre-retest naman dito sa may next resistance niya, no? Which is around 0.0081. Okay, sa part na to. At kung titignan natin kasi si candlestick right now is para siyang piercing candle, no? Piercing candlestick. So, almost nag-close siya. 50% nung body nung previous candle. ba? Diba? So, let's say siya ay piercing candlestick. No? So, pagka sinabing piercing, so, para siyang tumusok, ano? Ayan. Piercing candlestick pattern. Ayan. So, eto siya. So, pagka sinabing piercing pattern, so, dapat siya po ay magko-close eto si green candle above 50% no ng previous candlestick so kung titingnan natin to so almost okay naman siya no di ba ayan di ba okay, sa part na to nag-close naman dun eh So, sa part na to, tingnan nga natin. Kasi pagkaganyan, so possible, this is a reversal. So, dapat pataas to. Base po dito sa ating candlestick, no? Pero, there's a possibility pa rin na siya ay magri-retest dito. Which is around 0.005, no? O dyan, guys. Ayan, so tingnan natin. So, sa moving average, so by the way, so ang check natin to sa market cycle niya, so very obvious naman, siya po ay medyo tagilid na, no? ba diba? Ayan, so, yan. So, natin to no? So, from this part, okay, sa pinakamataas na point, tapos sa pinakababa, so almost 70% na yung kanyang ibinagsak, ano? Diba? Diba? So, tignan natin kung siya ba ay ano uh, markdown pace na, no? Ayan, kasi grabe na yung kanyang ano eh, downside ano eh rally eh, di ba? Ayun, pero tignan pa rin natin kung makakabawi, ano? So, kung siya ay makakapanik ulit at mag-create ng higher high, so, hindi pa po tapos yung ating markup pace. So, what if naman kung hindi? So, possible, this is the markdown page for AR. Or, siya ay nasa distribution page na po. So, if ever na siya ay magre-retest dito, so, kung di po siya mag-create ng higher high, so, possible, this is the distribution page. Okay? So, tignan natin kasi, uh, bounce is eminent, no? So, pagka po siya ay nag-sell off, first, major sell off sa may taas. So, normal po na magbabounce yan, ano? Ng mga 50%. Tapos, yun na guys, no? So, yun na po yung pinaka crucial part. So, pagka po hindi po siya nag-create ng higher high, uh, prior sa kanyang bounce, so, doon na po malalaman kung siya ba ay Talagang pababa na So for now tignan natin Hoping for a uh, Next breakout So kung siya ay magbe-breakout Good no Pero take note So wala pong assurance pagka ganun So this is a An Or a, a Speculation Ayan, Kasi wala pa naman tayong higher high sa part na to So dito naman sa ano natin sa moving average. So check natin ulit dito. So 50 tapos 100, 200. So okay pa naman guys, ano 50, 100 tapos 200. So still intact pa naman. Tapos kay cloud. So flat. Ayun kasi ano to eh. Series of lower highs eh, di ba? And series of lower lows din. So, pagka bearish, di ba? Tapos, dito naman sa RSI. Yan, so, pare-pare silang bounce, no? Sa may support. So, bounce po yan. So, tignan natin kung masusustain. O, yan, Kasi, ganon po talaga yung cycle, ano? So, after the massive sell-off, hindi eh, then magkakaroon, syempre, na bounce yan. So, cool off muna siya, guys, no? So, sell-off, bounce tapos tignan natin kung magkakaroon pa ng isang leg down ayan kasi ano yan eh so based po sa Elliot wave so this is possible no possible ABC correction ABC okay ganyan eh so tignan natin ano let's see so possible lang naman yun tapos dito naman kay MACD So, pare-pare silang, ano, no? Pare-pare sila na MACD. So, si MACD line is pababa. Okay, bearish. Tapos, sa histogram, series of lower highs. So, si AR is bearish po. Based dito kay MACD. Ayan. So, very obvious, no? Pero, tignan nga natin kasi bounce is eminent. So, after the sell-off. So, syempre, magbabounce sya, no? Okay? Kasi maraming nakaabang sa baba. So, sell-off, bounce. So, this is the crucial part din. So, pare po sila. So, kung sila ay makakapanik at magkikreate ng higher high, so, still, sila pa rin ay bullish. So, what if kung hindi? So, yun po yung pinaka-crucial part dito. Okay, paulit-ulit natin sinasabi, no? So, tignan natin. Let's see. So, next natin is Eh so wait lang at hindi pa po siya nagsisave. Ayan, so nakaka-40 minutes na pala tayo. 40 minutes na. ER tapos dito. So, tingnan natin to si dito. So dito Ayan. So check natin to si dito no sa daily chart. Ayan. So, dito po is siya ay nag-retest okay, sa taas okay, sa resistance niya which is around sa 12.85 okay, pesos sa part na to. Pero, hindi po siya nag-breakout eh. Di ba? So, possible babalik to sa may baba. So, tignan natin, ano? So, yung support natin sa 12 pesos. Kaya around here. Tapos. So pwede pa naman siya mag-retest dito. Sa so may resistance nya. Which is around sa 12.85 nya. Ayan. Okay, so tignan natin ano. Ayan. At kung papansin hindi natin. Kay dito. Ayan sa market cycle nya. Kasi meron tong market cycle si dito eh. Ayan. Pero for now iba na kasi yung kanyang ano eh standing eh. 'Di ba? 'Di na po katulad ng dati. So dito po sa market cycle natin, so siya ay palaging binubuusan dito sa ano no? Malapit po sa piso. 'Di ba? So kung kayo ay nakabili rito nung March, so tiba-tiba kayo sa profit. So, very obvious for this is the markup base kay dito. Ayan na. So, super taas po nung price, ano? Ayan, so grabe. So, let's go back sa daily chart. So, dito naman, so marami na siyang mga base na, ano eh, na create, eh, di ba? So, so, ito yung, ano, no, first base first base yan, second base, third, and possible ito, fourth base. So, tignan natin kung tataas pa yan, ano? Ayan, so fourth base na pala to si dito. So, saan natin nalaman yun? Or, okay, paano natin nasabing Merong mga base. Eh, de, tignan natin dito. Counting base in, bases in stock market. So, share lang natin, ano. Eto. Investagrams. Ayan, no. Diba? ayan. So, eto yung highlight na lang ibasahin natin. Ay, nawala. So, sabi dito. So, eto siya, ano Ayan. Ayan. If a stock reaches a fourth or higher base, it's prone to deep pullbacks and it ano na, and it not and it's not advisable for entry. Okay? So learning the concept of counting bases will allow you to time your entries during the first or second base. So dun po kasi yung pinakamalaki yung parapit, ano? So pagka po nakabili kayo sa first and or sa may second base And also knowing when a stock is at a fourth or higher base can be a signal that it's time to sell into strength. So sa part na to, kung titignan natin kayo dito, so possible, siya po ay nasa fourth base na. So ang sabi po ni Investagram, so pagka daw po fourth base na, so it's time to sell. So di po ako may sabi nun, ano? Kasi kung titingnan natin dito, okay, around here. Ayan. So, ulitin natin, ano? So, possible, eto yung first, eh. Ah, ba? Diba? First, first base, tapos second base, eto, guys. Wait. Second base, tapos third, eto, possible. Okay third, tapos ito possible fourth base. Pero, it doesn't mean na pagka siya ay nasa fourth base na is hindi na siya tataas, no? Diba? O, oh, ayan, no? First, second, third, and fourth base. So, ulitin po natin, it doesn't mean na pagka po yung isang stock is nasa fourth base na is wala na po siyang karapatang tumaas pa. Di ba? Ayan. So, tignan natin, ano? Kung siya ay tataas pa nga. Kasi, base po dito, okay, wala pa po tayong higher high, no? Since nung siya ay, ano ba to? January. Ayan. So, tignan natin kung tataas pa nga. Eto si dito. Ayan. Kasi, siya ay nasa fourth base ni. First, second, third, and fourth. Fourth base. di Diba? So anyways, burahin na natin yan. At pinakita ko lang guys na. Ayan. So very obvious naman sa ating market cycle. So si dito po is nasa markup phase na. Ayan. So dapat ang bilihan kasi is sa first or second base. ba? Diba? So dapat dito tayo bumili. Ayan. Sa so may second base or here sa may first base. Ayan. So, dito po, kay dito, so, check natin yung kanyang moving average. So, 50. Tapos, ano pa? 100. 200. So, still intact pa naman, ano? Good. Tapos, kay cloud. So, dapat pataas yan. Ayan, kasi nag-create ng higher high. So, dito po na-invalidate, no? O, diba? So, nag-assume po tayo na dapat si cloud is pataas. Pero kung titignan natin, so, pababa. Right? Ayan, no? Tapos flat pa rito. So, anyways. So, si price action pa rin yung masusunod dito. Diba? So, this cloud is a confirmation lang or confluence, no? Ayan. Tapos, sa mga indicators, so, we have here a bounce, pero siya po ay nasa resistance. So, tingnan natin kung makakapanik. So, what if, guys, kung di makapanik? Eh, di, syempre, pupunta ulit dito yan sa may trend line natin. Ayan. So, tingnan natin, ano? Tapos, dito kay MACD, So, based po dito, there's a possibility pa rin naman, ano? kasi kung, kung titignan natin to si histogram series of higher lows so this is a good sign na siya ay possible na magrarally pa pataas okay? pero tingnan pa rin natin ano? so wala namang kasing perfect na indicator ayan so tingnan natin tapos dito naman sa uh, volume so this is a retest okay, sa ating resistance So, wala pa rin po tayong higher high sa part na to kung papansinin natin sa volume, no? So, very obvious. High, lower high, lower high, lower high. Wala pa rin, eh. And still, siya ay sideways, ano? ba diba? Tapos, meron tayo ditong double bottom. So, ito yung first. Tapos, ito yung second. So, tingnan natin, guys. So, sana nga is mag-create nga to ng higher high. So much better kung dito siya magbe-breakout, oh. Dito, guys. Diyan para mas safe, no? Ayan. So save natin 'yan. So ang dami pa. So 49 minutes na pala tayo, guys. Pero anyways, okay? nag enjoy kasi kung mag-share ng mga ideas ko. Kaya, let's see. Okay, yan. So, tapusin natin to. So, dito, tapos, next natin sa si ASIN. So, check natin to sa si ASIN. Ano? So, bali sa mga videos natin. So, pure TA lang to guys. No? So, wala tong halong fundamental. Sa so, price action lang tayo titingin. Tsaka sa mga indicators. Trend lines, support, and resistance. So, dito po kay Asian, kung papansinin natin sa kanya market cycle, siya po ay nasa... So, what do you think, guys? So, grabe na to. Right? Ayan. First. So, possible ito yung first base. Eh. First, second, tapos third base dito sa part na to. So, medyo malalim kasi guys yung kanyang pagkaka-sell off dito, no? So, grabe yun. Oh. So, from here sa may itok-tok. So, ilang percent. So, almost... So, almost 42 percent, no? ba diba? So, since kung titingnan natin... So, this one is looking bearish. Pero tingnan natin kung mag-hold dito sa may support, no? 6 point ano ba ito? 6.7 or pwede pa siyang buhusan hanggang dito sa part na to dito guys sa may 6.4 pesos na, ano? so sabi nga natin sa market cycle nya let's see so tignan natin kung siya ba ay distribution phase na po no? And kasi base dito dapat siya ay ano, no? Siya po ay dapat mag-create ng higher high ulit kung siya ay nasa mark-up phase pa rin. So, tignan natin ano kasi, ayun o, no? laglag guys. Laglag, -lag, sell off, tapos nag-bounce lang ng konti. So, what's next? and kasi ang pinaka-normal na nangyayari is, so, sell off, bounce, tapos sell off. Okay? So, kung siya po ay nasa markup pace pa, supposed to be dapat siya po ay magkikrehate pa ng another higher high. So, in short, so kung siya ay bullish pa si Isen so dapat makapanik siya rito sa may taas ni 10 pesos. So, for now, magiging ano muna tayo dito, no? Bearish. Yan, kasi siya ay still sideways. ba diba? So, bearish pa po ito, guys. Pagkaganyan, no? Ayan. Tapos, sa moving average, so 50. Tapos, 100. Okay. Tapos, 200. So, okay pa naman dito sa moving average, no? Ayan. So, tingnan natin. Tapos, kay cloud, wala, flat eh. Lower high kasi rito, di ba? High, tapos lower high. Ayan. So, dito naman sa ating mga indicators. So, i-check natin to Siya po ay na-reject. So, this is bad, no? Kay ASIN. So, diba? So, hindi po siya nakapanik, eh. And possible po dito, siya po ay mag retest -re dito sa may support natin. Ayan. And here, kay MACD. So, dito po kay MACD, so medyo okay naman siya. So, bakit po natin nasabi? Kasi kung titingnan natin si histogram, series of higher lows. O, diba? Pero dito kay MACD line and signal line, so, hindi pa noon po sila nagko-converge. So, let's wait, no? Ayan. Let's wait na siya ay mag-converge. Tapos dito rin kay volume, no? So, pagka po ganito guys, so, don't expect na biglang tataas ng ganun, ano, ng sobra. Right? Kasi, kung papansinin natin yung volume talagang ano to, so, binuhusan sa isen, no? So, huge sell-off, tapos medyo choppy, ayan, tapos bounce ng konti, tapos, ayun, no? So, sya po ay nakabaloktot ulit pababa. So, tignan natin. Kasi, ay palagi natin inuulit, ano? So, kung si stock is still bullish, so, dapat sa OBV is mag-create ng higher high. So, dapat, kung ang tingin natin kay ASN is sya ay bullish pa, eh, dapat makapanik dito yan sa maituktok. tok Dito, guys. Diyan dito dapat ang punta niya, no? So, dapat po ay siya ay mag-create ng higher high. So, for now, yun nga. Still siya ay bearish. Di ba? Wala eh. Sell off guys yun eh. Tapos na untog dito. No, ayan. Di ba? So, body support natin dito sa may OBV is here. Ayan, support. Okay So di na bumalik yung ating ano Naliis na naman dun sa may trendline na ano natin So anyways Pwede burahin na natin yan Na dislocate eh. Parang buto e eh, na Natanggal dun sa may ano e eh. So, dito kasi kung titignan natin kay Aizen. So, ito yung trend niya eh. Di ba? So, we have here series of touches. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And possible nga, ano? Dito. Ayan. So, isang sell-off pa. Possible, no? Kay Aizen. Based po dito sa ating trend line ayan, so di po natin sinasabi na siya ay bubusan talaga no? possible lang, there's a possibility ayan so save natin yan sa isen e tapos next po natin is what so check natin ano i-check natin sa ano natin, sa listahan natin sa gilid, eto ASEN tapos MRC. So, i-check natin sa si MRC. MRC. Okay. So, tingnan natin yung kanyang market cycle, guys. So, pare-parehas po sila, no? So, for now, sila po ay nasa markup phase, no? So, hindi pa po natin pwedeng sabihin na siya ay nasa markdown na kung siya ay tataas pa, no? So, tignan natin. Ayan. So, for here, siya po ay spinning top. Ayan, sa may baba, ano? So, siya po ay nasa trend line. Okay. So, tignan natin kung mag-hold dito, no? Sa may 0.68 or 0.67. Okay. So, basta malapit dito, guys. Okay, around here since siya ay spinning top so possible pa rin po na buhusan to rito no sa may next trend line natin sa baba which is around 0.6 di ba so dito yung guys and sa part na to so sa taas naman kung siya naman ay magba bounce so pwede siyang dito no mag sa 0.75 peso Ayan, sa ating resistance. First, resistance sa may taas. Ayan. So, still, kung titignan natin sa MRC, series of lower highs yan. Ano? High, lower high, lower high. ba? Diba? So, meron pa lang tayo for now is higher low. No? So, we have here low, higher low. So, diba? So, still siya, i-bearish. Ano? tapos sa moving average so 50 tapos 100 tapos 200 okay pa naman no 50 100 tapos 200 ayan tapos kay cloud so dapat flat okay so flat guys parehas na ano si upper and lower cloud no ayan so dito po sa RSI So medyo siya ay nasa baba ng ating trend line, ano? So tingnan natin kung magba-bounce 'yan. Pagka po kasi hindi po nag 'to. Ito, so this is bad, ano? So expect natin pag gaganyan tapos hindi nag-bounce, massive sell off po ang mangyari dito kay MRC. And kasi medyo nabasag yung trendline line niya rito sa part na 'to, 'yo. 'Di ba? Ayun, 'no. So, this is bad pagka hindi po siya nakabalik sa may taas ng trend line. So, dito rin kay MACD. So, we have here bearish crossover. Tapos, dito po sa histogram. So, siya po ay nag-flip na from positive to negative. So, base po dito kay MACD, si MRC is bearish. Bearish po yan, no? Bearish guys. Ayan. So, dito naman, okay, so, i-check natin dito, guys, nadasog din yung trend line natin, no? Eh. Ayan, so, wait lang. So, ayusin natin na konti. Ayan. So, base po dito, nabasag na rin yung trend line natin, eh. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ayun, no? So, siya po ay nalaglag na. So, bali sa part na to, kay OBV, kay MRC. So, next support na natin will be here. So, ayan. So, dito po guys, ano? Support. Dito guys, ang So, medyo, ano pa, malayo pa guys. Let's see, ano? Ayan. So, save natin yan. So next natin is MRC no tapos MM. So last na po ito no. MM kasi nasa 1 hour na tayo eh. So last na to guys, last last. So dito guys kay MM so sya po ay wedge pattern ano. So sya po ay triangle ano. And here so sideways yung ating price. So, 'Di ba? So let's go sa lower time frame. Sa 1 hour chart. So check natin dito ano. So ang papansinin natin So series of lower highs, right? So, ito po yun. High, lower, high, lower, high. And series of higher lows. Low, higher low, higher low, higher low. Diba? So, tignan natin kung saan siya magbe-breakout. So, bullish po si MM. Pagka po siya ay nakapanik dito sa 8.2 8. Ano? pesos. So, pagka po nalaglag yan sa may baba, bearish tayo. Ayan. So, pagka po siya nalaglag dito sa part na to, sa 7.2, kay pababa, so bearish yan, pagka ganyan. Okay. So, tignan natin, ano? So, this is a wedge. Wedge pattern. Or, I aminsan mean, minsan sinasabi natin, symmetrical triangle, ano? Diba? So, balik po tayo sa may daily chart. So, dito po sa daily chart, sa ating moving average, 50, tapos 100, okay pa naman, ano? So, si 200, hindi pa visible yan dito kay MM. Ayan. So, okay pa naman, guys, sa ating moving average. So, what about kay Cloud? So, kay Cloud, so, flat pa rin, ano? Si upper and lower cloud. Ayan. Kasi siya, ayan, ano, eh? Spinning top to, guys, eh. Ayan, tapos nag-hold sa may ano natin, sa may trend line ano. So meron po tayo dito'ng trend line, guys. Ayan, no. So we have here 1, okay, ito 'yon. Tapos 2, 3, 4 and 5. 'Di ba? So tingnan natin kung mag-hold doon. So what if kung hindi? So expect po natin na siya ay malalaglag dito sa may second trend line natin which is around 6.8 no to 6 point, ano ba ito? 6.6. Ayan. So, dito po guys, yung next target price natin kung sa po ay bubuhusan. Ayan. So, what about naman sa mga indicators? So, by the way, so, si market cycle. So, tingnan natin, ano. So, bali dito sa part na to, Okay. So, ang first kasi eto eh. Okay, so let's say eto yung kanyang first first base eto, no? First base. Tapos, second base is here. Okay. So, possible eto yung third base niya. Eto, si triangle pattern, ano? Ayan, so tignan natin. So, pwede pa namang ano yan. Pwede pa siyang umakyat, guys. Ayan. So, tingnan natin, ano? Ayan. So, wait lang pala. So, may titignan lang ako kung mayroon trend line. So, hindi naman siya trend line. So, ito, possible trend line to, no? Ayan. So, burahin natin to yung mga bases. Siya po ay nasa markup base. Ito, ano, si MM. So, dito guys. So, we have here three touches. One, two, three. Okay. So, marami pala. One, two, three, four. And possible dito nga, ano, kung malalaglag. Ayan. So, tingnan natin, ano. Ayan. Tapos dito kay RSI. Okay. So, siya po ay retest right now. Pero, hindi pa po siya talagang bullish. Ano? Kasi, siya ay lower highs. Right? So, we have here high, lower high, lower high, lower high. Bearish eh, di ba? Tapos, low, lower low, lower low. And isa pa, so kung titingnan natin, so siya po ay nasa baba ng trend line, ano. So ito 'yun, no. 1 2 3 and boom. So siya po ay nalaglag sa may trend line. So that's why si MM is, is still bearish ano. For now. For now, guys. At kasi sa so may price action natin kung titingnan natin 'yan, so triangle pattern 'yan eh. So possible po pagka siya ay nag bullish ano so tingnan natin so dito naman kay MACD so series of lower lows pa rin sa histogram so tingnan natin ano so, base po dito bearish pa rin sa si MM sa MACD natin ano tapos dito naman sa volume medyo okay di ba kasi retest to oh latest for breakout. So, sa next week, tignan natin kung magbe-breakout dito na sa all-time high niya. So, eto. So, kung bullish pa si MM, so, dapat mag-create siya ng higher high. Ayan, so, dapat makapanik siya dito sa part na to, no? oh, yan. So, I think tapos na po tayo sa ating Friday recap. So, salamat po sa inyong panonood at sa pag-comment, sa pag-like. So, salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo. So, see you po sa next video. Bye-bye. Happy weekend.